Ang Saturn ang pang-anim na planeta mula sa araw at ang pangalawang pinakamalaki sa solar system. Kamakailan lamang sa pagkadiskubre ng marami pang mga buwan nito, nalagpasan nito ang bilang ng buwan ng Jupiter at dahil dito naging ang may pinakamaraming bilang ng buwan ngayon ang Saturn. Halos lahat ng nalalaman natin sa planetang ito ay galing sa mga ekspedisyon ng spacecraft na Voyager na kung titignan na maigi, makikita na patag ang Saturn sa mga poles nito dahil sa napakabilis nitong pag-ikot sa sarili niyang axis. May haba lamang ng 10 hours at 39 minutes ang isang araw nito na ibig sabihin din na ito ang may pangalawang pinakamabilis na araw sa solar system. Tumatagal ng 29.5 Earth years bago nito makumpleto ang isang buong pag-ikot sa araw. Mga nasa 95 times ang laki ng Saturn kesa sa Earth. Walang isang tao na pwedeng pagbigyan ng parangal para sa pagkakadiskubre ng Saturn. Pero ang unang beses na nakita ito gamit ang isang telescope ay noong sinubukan ito ni Galileo Galilei taong 1610. Nakita niya na may kaibahan sa itsura ng Saturn. Pero dahil sa hindi kalinawan ng mga sinaunang telescope, hindi niya nakita na ito pala ay ang mga rings ng Saturn. Pero bago tayo magsimula, meron po akong isang channel, Ang Libro. Dito nagpapublish ako ng video tungkol sa history, mystery, religion, urban legends at iba pa. Kaya kung interesado kayo sa mga ganitong video, pakivisit na lang po ang isa kong channel. O nga po pala, sa Facebook page, nagpapublish ako ng mga short videos, kaya pakifollow at pakilike na rin po. Simulan na natin. Ang Saturn ang kaisa-isang planeta na mas magaan kaysa sa tubig. Ibig sabihin nito, kung may isang dagat ng tubig na kasya ang Saturn at nilagay mo ito, well, lulutang ito kaysa sa lulubog. Medyo malabong manilaw-nilaw ang kulay nito. Pinubuo ang atmosphere nito ng halos purong hydrogen na may ilan ding makikitang helium at methane. Matatagpuan din dito ang ammonia, ammonia hydrosulfide at tubig. At itong tumutulong magbigay ng makulay na itsura ng planeta na pinaghalong onting kayumanggi at dilaw. Binubuo ang outer atmosphere ng Saturn ng 96.3% molecular hydrogen at 3.25% helium. Parehas ang Saturn at Jupiter ng mga planeta na halos hydrogen ang nangungunang kemikal na matatagpuan sa kabuuan nito. Sa pinakaloob-loob ng Saturn, napapanatili nito ang fluid metallic state ng isang hydrogen dahil sa napakatinding pressure na matatagpuan sa loob nito. Napakabilis din ang hangin sa Saturn. Umaabot ito sa bilis na 500 meters per second, malapit sa equator. Bumabagal unti-unti ang bilis ng hangin habang papalayo ng papalayo sa equator at papunta naman sa mga poles. Kapag tumingin ka sa mga telescope, posible mong makitang isang bagyo na malapit sa equator ng planeta na kulay puti na parang hugis ulo ng bala ng pana. Ang tawag dito ay ang Great White Spot of Saturn at binubuo ito ng maraming mga bagyo na sapat ang laki para makita dito sa mundo natin gamit ang isang telescope. Nasa mga kilo-kilometro ang lawak nito at paikot ito sa buong planeta na lumilitaw isang beses kada isang taon sa Saturn na nasa 30 years naman sa atin. Nabubuo ang bagyong ito sa pag-angat ng mainit na hangin na parang thunderstorm dito sa ating mundo. Ang mga puting ulap ng bagyo ay mga nagyayelong kristal ng ammonia na nabubuo naman kapag may dumadaloy pataas na mainit na hangin na tumutulak papunta sa itaas na mga ulap ng Saturn. Mayroon ring sariling magnetic field ang Saturn na may hugis na pantay-pantay at simple isang magnetic dipole. Sa bandang equator naman, mas mahina ito ng nasa 1/20 kesa sa magnetic field na nakapaligid sa Jupiter. Medyo mas mahina ito kesa sa magnetic field ng ating mundo. Umiikot ang buwan ng Saturn at Titan sa loob ng outer part ng magnetosphere nito na pinagmumula ng plasma galing sa mga ionized na particle papunta naman sa outer atmosphere ng Titan. Dahil din sa magnetosphere, nagkakaroon ng mga aurora dito tulad sa mga poles na nakikita natin dito sa mundo. Sinasabi rin na isa sa pinakamagandang bagay na makikita sa solar system ang Saturn dahil nga sa ring system nito. Hindi natin sigurado ang pinagmulan ng mga rings, pero sinasabi na posibleng nabuo ang mga ito dahil sa mga mas malalaking buwan na nabasag dahil sa pagtama ng mga kometa at mga meteoroid. Hindi rin sigurado kung saan gawa ang mga rings nito, pero nagpapakita mga ito ng medyo marami-raming laman ng tubig. Ang mga tubig na nagyayelo dito ay posibleng kasing liit lamang ng ilang kilometrong snowball o kasing laki ng buong iceberg. Isa sa pinakadahilan ng komplikadong pagkabuo ng ilan sa mga rings na ito ay dahil sa epekto ng gravity ng mga kalapit na buwan. Nahati ang mga ito sa ilang magkakaibang parte, kasama dito ang A at B rings na malilinaw at ang medyo mas madilim na ring C. Pero merong mga iba't ibang pagitan sa ring system na ito. Ang pinakakilalang pagitan ay ang Cassini Division na nagkihiwalay sa A-ring at B-ring. Merong 82 na kumpirmadong buwan ng Saturn, ang pinakamalaking bilang sa kahit anong planeta sa solar system. Ang orbit ng 82 buwan ng mga ito ay hindi kaparehas sa mga rings nito. Karamihan sa mga buwan ay napakaliit lamang. Sa 82 buwan, 24 lamang ang regular. 7 lang sa mga buwan ang may sapat na laki para magkaroon ng sapat na bigat para magkaroon naman ng bilog na hugis. Pero sa kasalukuyan, nasa hydrostatic equilibrium ang Titan at posibleng ang Rhea rin. Natatangi ang Titan sa ibang mga buwan sa solar system dahil meron itong atmosphere na may kakapalan. Mas makapal pa sa mga terrestrial planet maliban sa Venus. Nag-oorbit naman ng mga natitirang regular na buwan malapit sa outer edge ng ring A. Malayo ang mga ito sa Saturn at may tagilid na orbit. Ang mga irregular satellite naman ay pinaghihiwalay sa sarili nilang mga grupo base sa katangian ng orbit nila. Ang mga grupong ito ay ang mga Inuit, Norse at Gallic. Ang pinakamalaking irregular moon ay ang Phoebe, ang pang-siyam na buwan ng Saturn na nadiskubre lamang kalaunan ng 19th century. Ang Titan ang unang nadiskubring buwan ng Saturn. Natuklasan ito noong 1655 ng astronomer na si Christian Huygens. Mas lamang ito sa planetang Mercury sa laki, pero nasa 40% lamang ang bigat nito. Ang lawak nito ay parang kasing laki ng buong Canada. Ang Titan ang kaisa-isang buwan sa solar system na may mga ulap at makapal na atmosphere na may malinaw na ebidensya ng stable liquid. Ang lupa nito ay binubuo ng halos purong yelo at bato na may mabatong core na napapaligiran ng maraming patong ng yelo at tubig na puno naman ng ammonia sa bandang ibaba ng lupa nito. Binubuo ng karamihan ng atmosphere nito ay ang hydrogen, methane at mga ulap na ethane na mayroong mga usok na puno naman ng nitrogen. Meron itong klima na may hangin at ulan na gumagawa ng mga lugar na kamukha ng nasa ating mundo. Tulad ng mga dunes, mga ilog, lawa, dagat at delta. Ang sinag ng araw na natatanggap ng Titan ay 1% lamang kung ikukumpara na natatanggap dito sa ating mundo. Nagkakaroon ng greenhouse effect sa Titan dahil sa methane sa atmosphere nito na kung wala ito ay mas lalamig ito ng sobra. Ang Hyperion naman ay ang isang buwan na kakaiba ang hugis at merong itsura na butas-butas na mukhang sponge kaya naman nakakabukod-tangi ito. Kasama ang mga buwan ng Pluto na Nix at Hydra. Magkakasama mga to sa ilang mga buwan sa solar system na magulo at paggewang-gewang ang ikot sa sarili nilang axis. Ang pinakamalaking buwan ng Saturn ay ang Enceladus na nababalot naman ng halos purong yelo na dahilan bakit isa ito sa mga bagay sa solar system na pinakakayang magpatalbog ng liwanag papunta muli sa kalawakan kaya parang nagliliwanag ang mga ito. Ang pangatlong pinakamalaking buwan na malapit sa Saturn ay ang Tethys at para lang itong kapiraso ng bato. Merong hindi mawari na maitim na bagay na nakikita sa buwan na ito. Ang Dione naman ang pangalawang pinamalaki sa mga buwan na malapit sa Saturn. Mas mabigat ito kesa sa Rhea na hindi na aktibo ang paggalaw sa ilalim ng lupa pero mas magaan kesa sa Enceladus na aktibo pa. Mga nasa 2/3 ng kabuuan ng Dione ay binubuo ng nagyayelong tubig at ang natitira ay ang mabigat na core na nito na posibleng gawa naman sa bato na silikon. At kung nakaabot kayo sa puntong ito, maraming salamat sa inyong panonood. Kung nagustuhan ninyo ang video, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-hit ang bell notification dahil marami pa tayong videos na ilalabas dito sa channel. Hanggang sa muli, Paalam! Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung mahilig kayo sa history, mystery, religion, urban legends at iba pa, paki-subscribe naman po ang isa kong channel, Ang Libro. May bagong videos po every week. Paki-like at paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Muli, maraming salamat po. Maraming salamat lalo na sa mga solid supporter na sina meron po tayong member content, pakicheck na lamang po ang playlist. Marami-rami na rin pong nakalagay doon. Muli, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.